nag-standby kami ng helicopter party. And dahil sa pilot, sa reef pilot natin na sa Sampa, kailangan kasi dito approaching ng port dito sa Dalby, Australia, eh may ano siya, may reef pilot. So ayun na si shipmate, standby na rin. So kailangan, ayan, What's up? We're now Ayan, the helicopter oh. party. Morning guys! ayan o. Ayan, another helicopter party na naman. So ayan si ano, si AB. Ayun yung aking staff na medical teams, mga kagroup sa medical team sa aming rescue operation in case of emergency, guys. So ganun lang yun. So ando na, ayan, waiting na sa aming helicopter na maglapag. Black jacket kami. Hindi, okay lang. So ayan na kami. Ayan, nag-say hi sila. So yung aking gamit ay ano to, guys, testing ko lang kung ganda yung buwan ko. Say hi. Ano ba mga pusoy? Ayan, Mga pusoy. mga pusoy sila kasi nag-helicopter party. So 12 to 4 sila. 12 to 4 sila, guys. Kailangan nila pagising na ngayon ng 7:20. So gano'n. Sa akin, nakastart na ako kanina and nagising na ako ng 6. So standby kami in case of emergency. Ito yung apply ng first aid, pero sana wag naman po. And hope na safe landing and safe yung pag-take off ng helicopter mamaya dito sa Australia. So di ba ang yaman ng Australia talaga, kasi yung kanilang mga pilot mostly dito ay nag-board ng aming ship. Naka-helicopter po sila. So nakita ko si Gibbs. Ayan na. Tapos na nga. Iwan ko dito sa hangin, kaya ito pala yung aming ano, guys, aming likod. So nag-slow down kami guys, kasi mag-board yung pilot. Ayan, si Haring Araw. So ito yung palibot natin. Malamig pala. Malamig po pala dito sa Australia, guys. So ayun o, nakikita nyo yung aming weather. Siya masusok, guys. Iba kasi phone yung gamit ko. So ayan. Ayan, guys. Standby for helicopter party. So dito tayo kasi hindi tayo ano dito, hindi mahangin. Hindi malakas yung hangin dito. So ayan na siya, oh. Ayun na, makikita na doon sa unahan, guys. Yung helicopter ay nag-ano dito. Nakikita dito po, pero hindi natin makikita dito, guys. Masyado, pasensya na kasi sa ano natin, sa ating camera na gamit, sa ating ano, ay ayaw mag-zoom pala tong gamit ko na isang cellphone. Kaya ayun, nagkuha ng picture si Mr. Flores. Okay, nagpamadali. Hindi na siya nakasay hi. Ayan, oh. So dito na lang tayo mag-abang ng helicopter. So sila nandyan din. And bawat isa ay naka-jacket. So ako hindi ako naka-jacket, guys, hindi niyo ako makikita kasi ayan yung Mr. Flores, say hi. Ayan, picture sila doon dahil sa aming para sa aming files din yan. So picture sila. Ayan, picture sila doon. Rescue operation. Ayan, picture sila. Ayan, picture sila, guys, for documentation lang yan. For filing, guys. Ayan, for filing. Yan yung gagawin namin in case na helicopter will crash. So gagawin namin, sila ay mag-access din for rescue. Yung sa akin dala is yung
first aid guys. First aid yung sa akin dala. So bawat isa sa amin ay mayroong duty. Yun yung ginawa namin. Yun yung ginagawa ng helicopter party. Ang lamig daw. Ang lamig. Ang lamig. Ayan na. Ayan. So ang lamig. So hintayin natin yung helicopter. Wala pa yung helicopter. Ayan. Wala pa yung helicopter. Push muna natin. Yung hello guys, yung helicopter is coming na daw. Nag-radyo na si Captain. And ayun na yung helicopter na doon na guys. Kung nakikita nyo. Kaso malayo kasi hindi natin mazoom. So andun na yung helicopter sa taas. Ayun na guys. So iikot siya kasi yung ating wind direction is nandoon. So salubong yung hangin. So sasalubungin niya yung hangin guys. So andun na yung helicopter guys. Ayun, naririnig na siya namin. Ayun yung helicopter. Ayun na guys. Ayun na siya. Oh. Ayun na. Kung makikita nyo guys, sobrang liit niya. So sobrang liit niya dahil ang laki lang talaga natin. So iikot yan guys. Iikot yan. Naririnig na natin. Yan. Ayun na siya. Oh. Ayan na siya guys. Ayan na guys, ano siya, harap na dito. Guys, malamas na ba? Malamas na siya guys. Ayan na, maglaland na yung helicopter sa aming barko. Ayan. So sobrang ingay guys, pasensya na, sobrang ingay. Bababa yung pilot na reef pilot natin. So bababa para siya yung mag-drive ng ating barko at siya nakakaalam ng mga dadaanan na hindi natin masasagasaan yung ating mga reef, mga coral reef dito sa Australia. So kaya nagkaroon kami ng pilot before mapunta doon sa anchorage area guys. So yun, San Marino. Medyo malaki ito na helicopter guys. So ayun, bumaba na doon siya sa kabila. Bumaba yung pilot natin. Ayan pala. Ayan guys. Ayan. Akala ko doon sa kabila bumaba. So dito pala siya bumaba sa kabila. Ayan na guys, yung ating pilot. Ayan, bumaba siya. Ayan, bumaba siya. So mag-take off na ulit guys yung helicopter. So naka-standby lang kami. Ayan, naka-standby na. Ayan, naka-standby na kami. So mag-take off ulit yung helicopter na yan guys. Yung helicopter. Ayan na guys, nag-take off na siya. Bye-bye! Ayan na. Goodbye! Ayun, nag-forward na siya guys. Bye-bye! Thank you for the safe operation. God bless us all. Okay, bye-bye! Helicopter party done. Thank you. Bye-bye! Ayan. Ayun na, thank you. Thank you for watching guys. And naka-ahon na naman sa ating safety landing and safety take off ng ating helicopter on board the ship. Thank you. Bye-bye. Ang helicopter yung sumunod na ating wind barrier pilot. Ayan na siya. Lalan siya. Ayan na. Daming helicopter. Iba yung helicopter nila yan. Ayan, standby na rescue team for helicopter party. Ayan, standby. So, ayan, sumakay na yung pilot natin. Pilot off sa ating Great Barrier Reef ng Australia. So tapos na kami doon, nakalaan na kami. So uuwi na yung piloto. Ayun.
take off na yung ating helicopter na yung sakay ay ating pilot Great Barrier Reef nila dito sa Australia. So ayan, paalis na siya, yun, umalis na. So tapos na rin yung aming standby sa rescue team. Oh yeah, ayan na, bye bye. Ayan na, ayun na, ang bilis. Mga helicopter yung sumusunod na ating Great Barrier pilot. And ayan na siya, laland siya. Ayan na. Daming helicopter. Iba-iba yung helicopter nila yan. Grabe yan. And standby na rescue team for helicopter part. Standby. So, ayan, sumakay na yung pilot natin. Pilot off sa ating Great Barrier Reef ng Australia. So tapos na kami doon, nakadaan na kami. So uuwi na yung piloto. Ayun, ayun na. So galing ng Australia, guys. Pa-take off na siya. Pa-take off na yung ating helicopter na yung sakay ay ating pilot Great Barrier Reef nila dito sa Australia. So ayan, paalis na siya, yun, umalis na. So tapos na rin yung aming standby sa rescue team. Oh yeah, ayan na, bye bye. Ayan na, ayun na, ang bilis. For this day, guys, bye bye. This is your chef Jones.